Guwapa ba? Maganda ba ako, ate? Wala ka ko! Araw-araw na ito nakirot eh. Kaway, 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 kaway. Ikaw na nandun. Wow! Pwede magtanong mga sis? Saan ba yung ano dito, yung beauty parlor ni Leo Revita? Sa trade. Sa trade ba yun? Sa Rizal. Kanina pa kasi kami naikot ng ikot, hindi ko makikita. Doon sa Rizal. Kasi magpapariban kasi ako. Dahil buhag-hag na kasi yung buhok ko eh. Guwapa ba? Maganda ba ako, ate? Maganda ba akong pumaso? What? Bro, what are you talking about, man? Hoy, mula ni Ron. Hindi. Sige, ate. One hour later. Ay mga sis. Saan ba dito yung ano, yung Wala ka ko! beauty parlor ni Leo Revita? Tara, sinilupita. Oh, yung Leo Revita, yung kumari kong kagawad na ngayon. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kasi magpapariban ako. Eh, buhol-buhol na yung hair ko. Saan ba yun, te? Dito. Ah, dito? Oh, naka. Ha? Maganda ba akong rumampa, te? Ha? Kita. Ah, doon? Ah, sige, ate. Sige na, hindi siya pag-ampong. Five minutes later. Pwede magtanong, sir? Saan ba yung parlor ni Rio Revita dito? Kasi magpapariban kasi ako. Pagkatapos magriban, papacheck up ako sa lusay ko. Gago! Lumalaki kasi eh. Ang sakit. Araw-araw na ito nakirot eh.
Madali lang yan. Ha? Madali lang ang kuha ng price doon. Sakit naman yan, kuya. Para hindi na makita yung bumukol na yan. Sige na, kuya. Meanwhile. Pwede ba magtanong ate? Saan ba yung ano, salon ni Rio Ribita? Sa Cagom, Rojas. Sa Ruas ba? Parang hindi yata eh. Kasi pag magpapasalon ako, Son, Quezon ba? Papasalon ako, magpapariban ako. hanggang sa Avon. Magpapariban kasi ako ate. Pagkatapos magriban, magpapacheck up na naman ako. Dahil sumakit yung lusay ko ate. Wow! Sige ate. So good morning guys. Ngayon magsi-shoutout na naman tayo sa mga solid supporters natin guys, at please subscribe sa aming YouTube channels guys ha. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang ng YouTube channel namin guys. So umpisahan na natin sa napakabait at nagpahiram ng wig sa amin, si Madam Lynn Dihan at sa kanyang mga anak na si LG Dihan at si Nibnil Dihan ha. Shout out po. Salamat po ma'am. Madam Marvin C. Ropero, shout out. Marvin C. Ropero, shout out. Carlo Madino, happy watching boss. Stephen Madilla Kalina, shout out. Giltax TV from Cabaywa, Asuncion, ha, suportahan na to ni Jan Santos, Buhay Mahirap Vlogs ha. Rodrigo Asarcon at sa kanyang mga alipores dyan ha. Happy watching po. Jansky Hikom, Bernard Pigaro, Jubert Ruby, Alvin Cariati, Lionel Pridas, Arnel Espadera, Tata Darigay, Edison Dumagtoy ha. Shout out po mga boss. I love you all boss. I love you.